Hello guys, welcome back to my channel Simply CM, and today is Sunday, October 22, 8 ng gabi. At tahimik dito guys kasi ako lang mag-isa, si Martin nandun sa Italy. Nagbabakasyon siya together with his best friend. Parang boys trip slash gift nila sa isa't isa. So hindi na ako sumama. So yon. So, ako lang mag-isa dito guys. Na-enjoy ko talaga kahit papano kasi nga sobrang busy ng buhay ko. As in work lang talaga. But I had 1 week na wala lang talaga akong ginawa. And then ito, kita niyo yung naging buhay ko for a week guys. Netflix lang. Tapos nakahiga dito. And yeah, mas ewan ko ba, ako lang ba? Parang mas comfortable ako na matulog sa sofa pag ako lang. Tapos may TV dyan sa harap. So, parang load ng TV at tapos nakakatulog, ganyan. But then tomorrow, I have to go to work na. So, we're gonna be very busy. And kita nyo naman, fresh na fresh tayo today. Ngayon lang ako naligo. The whole day ako walang ligo. But anyway, nagutom ako. Wala pa akong dinner actually. Gumawa ako ng rice. So, I'm thinking I'm gonna make fried rice. Yeah, ako lang din naman kakain. Tapos, alam mo yung fried rice na pinadali lang. And then, I can also bring some tomorrow para sa work ko. So, so yun yung gagawin natin. My God. Okay. Ow. It's so init. This is what I'm using guys kasi para malagay ko siya sa dishwasher ba ng mabilisan. Kasi pag pan talaga yung gamit ko, it's non-stick. Tapos kailangan ko pang, alam nyo yun, linis pang kamay. Medyo hindi ko feel today. Okay, mainit na ba siya? Oh my God. There. Oh my God. There you go. Pinakamadali. This one. Pepper. Uy, ang daming nalagay. Ano pa ba? Garlic powder. Yes, kasi wala akong talaga, yung garlic. Wala. Hindi tayo nakabili. But it's fine. Asin. There you go. Tapos, balik natin kasi para hindi makalat. Oy! Uy, my God. There you go.
Masa ba? Chorizo. Sarap. As in. Wait lang. Oh. Guys, solve na. As in. Ingay ng phone. Ang init. Lagyan ko ng konting ketchup. Feel ko lang. Feeling ko masasarap pa siya pag ganun. Oh my God, ang sarap. Solve ng ano natin, panihapon. Alam nyo, dati guys, hindi ko talaga gusto yung mga fried rice. Gusto ko yung parang normal na rice lang talaga. Ewan ko ba, but just recently, sa kapapanood ko ng mga videos ba ng mga, you know, recipe for rice, ganyan-ganyan, parang na-inspire ako. I know yung style ko, hindi siya parang, ewan ko, for some of you will think, maybe na parang, oh, mali naman yan, ganyan-ganyan. But I don't think na mali. As long as nakakain naman, and masarap naman, at hindi naman siya nakakahilo. So, I think it's good. Yung ano yan, mga plastic na dyan. Isang plastic niyan guys, may mga damit yan, idodonate ko siya tomorrow sa workplace ko. Kasi they do accept mga damit, any textile na hindi nyo na nagagamit. Pwede nyo i-donate sa H&M. Tapos makaka-receive kayo ng 15% discount in one item pag kayo ay mag-shopping na. So, yan. Diyan ko na inilagay para tomorrow morning, hindi ko siya makalimutan ba.
Mm. Gusto nyo? There. Gusto ko sana lagyan ng parang vegetables kahit papano. Wait lang. Yes. Gusto ko sana lagyan ng vegetables kahit papano, guys. But then, hindi pwede. Kasi, wala. Hindi ako nakapag-grocery. Baka bukas na ako bumili. And then, like, after work ko, ako lang din kasi naman mag-isa. So, kahit ano lang yung nandiyan sa ref namin, yun lang yung kinain ko. It's so good. Lagyan din ketchup pa more. Da. Busog-lusog. Yeah, so yung leftover ko, guys, I'm gonna pack it now dito. Tapos ito yung babaunin ko bukas. Para hindi na tayo gumastos for lunch natin ba. Para tipid din. Da. Init pa, oh. Tapos itong tawag niyan, dukot. Kuha tagdaing, ano ba, kutsara. Parang dukot ba? Gusto ko talaga yan ay. Kaya, may mga dukot-dukot dito. I-scrape natin. There. Maglinis muna ako.